Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinghagang ito sa mga tao. Ang pag ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting pinhi sa kanyang bukid. Isang gabi, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang mga kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, Hindi po ba mabuting binhi ang inyasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon? Sumagot siya, Isang kaaway ang may kagagawan nito. Tinanong siya ng mga utosan, Bubunutin po ba namin ang mga iyon? Wag sagot niya, baka mabunot pati trigo. Hayaan na ninyong lumago kapwa hanggang sa anihan. Pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, tipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbikis-bikisin upang sunugin at ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig. Isa na namang talinghaga ang inilahad ni Yesus sa kanila. Ang pag ng Diyos ay katulad nito. May isang taong nagtanim ng isang butil ng mustasa sa kanyang bukid, pinakamaliit ito sa lahat ng binhi Ngunit kapag natanim na at lumago, ay nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Ito'y nagiging punong kahoy, anupat na pamumugaran ng mga ibon ang mga sanga nito. Nagsalaysay pa siya ng ibang talinghaga. Ang paghahari ng Diyos ay katulad ng libadura na inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina at umalsa ang buong masa. Sinabi ni Jesus sa mga tao, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng talinghaga. At wala siyang sinabi sa kanila nang hindi gumagamit ng talinghaga. Ginagawa niya ito upang matupad ang sinabi ng propeta. Magsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga. Iyahayag ko sa kanila ang mga bagay na nalilihim mula ng likain ang sanibutan. Pagkatapos, iniwan ni Jesus ang mga tao at pumasok sa bahay. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, Ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinghaga tungkol sa masasamang damo sa bukid. Ito ang tugon ni Jesus. Ang anak ng tao ang naghahasik ng mabuting binhi. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mga taong pinagaharian ng Diyos ang mabuting binhi at ang mga taong pinagaharian ng Diablo ang masasamang damo. Ang pag-aani ay ang katapusan ng daigdig at ang mga anghel ang mga tagapag-ani. Kung paanong iniipon ng mga damo at sinusunog, gayon din ang mangyayari sa katapusan nang daigdig. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at iipunin nila mula sa kanyang pinagaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama at iahagis sa maningas na pugon. Tuoy mananangis sila at magnangalit ang kanilang ngipin at magliliwanag na parang araw ang mga matuwid sa kaharian ng kanilang ama. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat. Isang mapagpahalang umaga po sa inyong lahat. Muli ang sabi sa atin sa kahuli-hulihang salita sa ating pong ibanghelyo, ang may pandinig ay makinig. So, decision mo po kung makikinig ka o hindi. Kung magbibingi-bingihan ka o talagang bubuksan mo ang iyong mga tenga. Kasi dito nakasalalay ang kaligtasan ng bawat isa sa atin. Sa pinakikinggan natin. Ipinaliwanag ni Jesus no, ang paghahari ng Diyos. Gumamit ng mga talinghaga mga ordinaryong mga bagay na laging magpapaalala sa tao kung paano tayo minamahal ng Diyos at kung paano tayo hahatulan ng Diyos pagdating ng araw. Mga talinghaga na hindi naiintindihan ng mga taong matatalino, marurunong. Kung maalala niyo po, no? sabi nung nakalipas na linggo, nagpapasalamat ako, Ama, dahil inilihim mo ang mga bagay na ito sa matatalino at marurunong. So hindi nila naiintindihan ang pananalita ni Jesus. Kasi ngayon, ang sabi nga, gumamit ng trigo, Ibig sabihin, may sakahan. So ang mga nakikinig sa kanya, marami dito ay mga magsasaka, mga magbubukid. At yung mga ordinaryong bagay, katulad ng harina, mustasa. Na kapag mo ito at talagang mapapagnilayan mo, ganito kumilos ang Diyos ang may pandinig makinig. Tandaan mo, habang nagsasaboy no, ng mabuting binhi, nagsaboy din ng masamang damo. Kahit dito, habang nagsisimba tayo, iniyahatid ni Jesus ang salita niya, pero naga, naghahagis din sa ating mga isipan ang demonyo para hindi tayo nga makapakinig. Pero nasa iyo pa rin ang desisyon, makikinig ka ba sa Diyos o makikinig ka sa demonyo? Ano na, tulog na? Kasi ang sabi ni Jesus, makinig. Pero ang sabi ng demonyo, sige mag-isip ka ng kung ano-ano. Sige. Kaya matulog ka. Sige, ano pang mga bagay na pwede mong gawin? Ang paghahari ng Diyos. No? Kasi minsan, nasasabi natin, bakit ganun? No? Bakit may mga masasamang tao? Eh lahat naman, nilikha ng Diyos na mabuti. Mabait. Maganda. Lahat. Walang nilika ang Diyos na masama. Nagpapasama sa tao ay ang kanyang pagpili o desisyon. Sabihin niyo nga po, ako ay mabuti. Problema niyan, pag hindi mo pinaniwalaan na ikaw ay nilika ng Diyos na mabuti. Kinapaniwala tayo ng demonyo na tayo ay hindi mabuti. Kinapaniwala tayo ng Diyos na tayo ay masama. Isan, hindi mismo ang demonyo. Kasi nga, pag tumayo mismo dito ang demonyo at kinausap ka, tatakbo yan. Pero ang demonyo, uy, sabihin mo dun sa taong yun, no? Walang yasya. Wala siyang kwenta. Sabihin mo, Bata pa lang, sasabihan na yan. No? Nakukondisyon niya na ang utak. Kaya habang lumalaki, yan, natututong magnakaw, natututong makiapid, natututong magbisyo. Kasi ang paniwala niya, eh, eto ako eh. Eto ako. Kung ganyan ka, so ibig sabihin gumawa iyo ganyan din. Eh, sabi sa atin, ang Diyos kapag umatol at tanging nasa Kanya ang paghatol, hindi siya basta-basta hatol kundi magbibigay muna siya ng maraming pagkakataon. Kasi may mga desisyon tayong mali, nagkakamali tayo. Diba, sabi sa aklat ng karunungan, ang sabi po, no, Binibigyan naman, binibigyan mo naman ng pag-asa ang iyong bayan sa pagkakalob sa kanila ng pagkakataong makapagsisi. Hindi tayo basta-basta hatulan ng Diyos ng ganun na lang. At alam niya, no? Sabi sa ikalawang pagbasa, alam niya ang ating mga kahinaan. Kaya nga siya rin mismo, ang Espiritu Santo ang tutulong sa atin para tayo maging malakas sa ating kahinaan. Na, nagiging mahina ka kasi gusto mo naman talagang maging matuwid, gusto mong maging mabuti, gusto mong maging tapat, gusto mong maging mabuting tao. Pero dahil nga mahina tayo, mahina ka, kaya nagpapadala ang Diyos mismo. Binibigay niya ang Espiritu Santo para tayo maging malakas. Pero kailangan mo yung effort, kailangan mo ng tumulong Tulungan mo ang iyong sarili. Huwag mong yakapin ang kasamaan. Yan, di ba sabi na kung anong iniisip mo, yun ikaw ang magiging. So, kung isipin natin lagi, mag, ano, mahal ako ng Diyos, mabuti ako, nilika ako ng Diyos, so, yun ang makukondisyon natin. Kaya kahit anong mga panunokso, ng demonyo magiging matatag tayo. Huwag mong, parang, misan no? parang, ang isang taong pag sinabing, eh eto na ako eh. Yung bang siya mismo, sinukuan niya na ang sarili niya. Nawala na siya ng pag-asa na may pagkakataon pa siyang magbago. Hindi totoo eh. Dahil nga, laging nagbibigay ang Diyos ng pagkakataon. Bakit pinagdadamutan mo ang sarili mo? Eh yung lumikas sa'yo, hindi nagdadamot. Bakit ang damot mo sa sarili mo? At parurusahan, para bang ikaw na mismo nagpaparusa sa sarili mo? Nagkamali ka, totoo. Pero hindi ibig sabihin, masama kang tao. Pero may pagkakataon para itama mo o ituwid mo ang pagkakamali. Ihingi mo ng tawad ang iyong kasalanan. Tandaan sabi na, pagdating ng araw, doon tayo ahatulan sa mga desisyon natin. Doon tayo ba ay tatalian at itatapon sa maningas na pugon? o tayo ay dadalin sa kamalig. Mili ka. Kung mamimili ka, tiyakin mo, kasi yun yung panghabang buhay. Yun dito sa lupa, kung, titi, kung tutusin natin, no? yung mga desisyon natin dito sa lupa, minsan mga panandalian lang. Eh. Pwedeng mabago, habang nabubuhay tayo, ha? Pwedeng mabago yan. Pero kapag natapos ang buhay natin dito, yun ang panghabang buhay. Wala na. Wala nang bawian na pag nandun ka na, sinusunog ka na sa impyerno. Lord, ayoko na. Nagbawit. Sisisi na ako. Wala na. Kasi hinatulan mo ang sarili mo ang haton ng Diyos, habang nandito pa, panibagong pagkakataon, araw-araw, ating paggising, panibagong pagkakataon. Nasa iyo, ha? Kasi talagang mahirap po, nung no, kapag ikaw lang din kasi talaga ang mag decision eh. Minsan kahit anong sabihin ng mga tao sa paligid mo, ikaw pa rin. Ang, at the end of the day, ikaw yan. Pero lahat, inilatag na ng Diyos, ibinigay na sa atin ni Jesus, iniliwanag niya na, malinaw, sa sayo, kung ano ang mas paniniwalaan. Pag sinabi mo bang, ito ako eh. Heto na ako. Alin ba sa dalawa? Pinaniniwalaan mo ba na may pagkakataon ka pang maging mabuti o pinaniniwalaan mong ikaw ay masama? Alin sa dalawa? Ang may pandinig ay makinig. Amen.